open po ang aking text hotline. And by the way, hopefully, nakahook up na sa lusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po kami sa aming mission to help restore the health of people. Okay, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. And by the way, hopefully, nakahook up na sa atin. This is GB Legaspi. Ayun, naririnig ko na yung boses ko. And also sa Facebook Live ng DCGB Legazpi sa 104.9 radyo natin in Calbayog City sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, DYME in Masbate. And of course tayo ay huhook up din sa atin ang 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. So andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, sa aking misyon to help restore the health of people. O kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga gusto magtanong sa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol at ang nakaabang dyan si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan at ganun din po sa 100.5 FM Cool Radio in Daet. Andiyan naman si Ma'am Sheila Miranda para sagutin ang inyong mga katanungan. Okay, so hello sa mga nanonood sa aking personal Facebook, si Ma'am Floriden Kalimlim and Ma'am Wanelin Prieto Fuentes dyan sa area ng Kumadkad, Casillas, Sorsogon. Sabi sa Cool Radio, live na po. Naka-live na daw tayo. Salamat po. Oo, pa-monitor lang minsan yung sa sa live stream nyo. Dalawa yung nagsasalita, parehas ko boses. Kailangan lang siguro ma-adjust po yung monitor ninyo para hindi dalawang boses ang naririnig. Okay? So anyway, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila at tumulong sa mga na-COVID. Mas mabilis ang recovery ng mga taong na-COVID nang sila ay nag-take sila ng ating Power Trio. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte, i-announce ko lang yung ating bagong open na center dyan. Hanapin lang HCI CMD office at second floor, Hugilon Building, Porok 2, Barangay Parang Jose, Panganiban, no? Para matulungan din natin yung center natin po dyan, okay? At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At mamaya abangan nyo, mag-a-announce tayo ng ating
mga outlet, mga retailer, mga center natin. And by the way pala sa mga sa mga taga rito sa Albay, please, yung hindi pa naka-attend ng ating health symposium, please attend my health symposium. Kailan yon? Ngayong May 15, 1 p.m. sa CMD office in Legazpi City. O take advantage po kayo. Take advantage kayo na maka-attend po kayo para maturuan namin kayo paano gagamitin ang ating Power Trio. Ay kanina pa lang meron akong pinuntahan. Sobra talagang naantig yung aking puso kasi kaedad lang ng anak ko, 34 years old, namatay because of cervical cancer. Cervical cancer po. Sabi ko nga, sayang, sana alam ninyo. Sana alam ninyo yung aming product. Kasi marami na tayo, kagabi pa lang yung in-interview natin, si Ma'am Shirley Dibien na, cancer of the pancreas. Akalain mo yun, sinabihan na siya ng doktor na kung siya ay ooperahan at iki-chemotherapy, 2 buwan na lang yung kanyang buhay. So, buti na lang nakinig siya, si Ma'am Shirley Dibien, yun ang in-interview natin kagabi. Pero ngayon, sabi dito, good PM ma'am, may arthritis po ako sa tuhod at kamay at matagal na umiinom ng CMD at CBF. Hindi raw siya umiinom ng Supreme Juice. Ano ba ang tamang dosage ng CMD at CBF? 61 years old. Tagaligaspi ka po. Alam mo kung kaya mo rin lang mag-attend on Saturday, please attend Saturday 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi. Pero ito magkaedad tayo. 61 years old, dati baga puro ako pain pero ngayon walang aray. I-text ko sa'yo. Itong nagtatanong na to, i-text ko sa'yo yung dosage. Pero kung still the best kung maka-attend ka this Saturday, please attend po. We can accommodate up to 30 lang po para may social distancing tayo. Pero eto ngayon, subukan ko lang kung clear siya. Kaysa itong napakasipag na distributor natin ito, dati nagbebenta lang siya ng ating product. Medyo, kaya yan. Pero anyway, pakwentohin natin kung marireach out natin siya sa ngayon. Hopefully, I clear. Oo. Mag-message kayo sa akin kung clear ang kanyang boses. Hello? Ma'am RG? Oo. Sa mga listeners natin, sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live, ang napapakinggan po natin si Ma'am Argentina Habla na isang napakasipag natin na distributor sa area ng Sorsogon. Ma'am Argentina Habla, mag-greet ka sa mga listeners natin ngayon. Magandang gabi po sa mga taga-subaybay at mga listeners ng ating programa. Oo, Ma'am RG, nasaan ka po ngayon? Actually, ma'am, nasa pauwi pa lang po. Nasa daan pa lang. Nasa daan. Sorry. Nasa kalsada ka. Okay lang po, madam. Okay lang po. Oo. Oo. Ito kasi si Ma'am RG na dati nagbebenta lang muna siya ng ating produkto. Hindi siya talaga seryoso mag-take ng product kasi ito lesson to sa mga distributor natin. Be a product of the product. Dapat ikaw muna yung gumagamit ng product bago ka mas effective na pusher. Dapat user ka muna bago ka maging pusher ng ating product. Oo, Ma'am RG, ano yung naging, kanina may kinukwento ka sa akin, ano yung naging experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ano yung naging health problem mo pala? Ano po, madam? Nagkaroon po ako ng ischemic heart disease. Gawa po ng sobrang taas ng cholesterol po. Manilig sa mga prito-prito, mga mabantigang pagkain. Mm-hmm. Kumbaga, halos araw-araw, fast food po ako kasi, nga po ako, working mother. Okay. Kumbaga, gusto ko yung laging isang na lang, yung lunch po, ganyan, laging pa-take out. Oo, ganon. So, ano ka na, doon ka na sa mga, bili ka na lang ng bili ng ready na ng mga pagkain.
ako, bali dala-dala ko yung anak ko, pinagsasabay ko yung pagbabantay ng anak ko. Okay. So, nagkaroon ka ng ischemic heart disease. Oo. At, at saka may sinasabi ka kanina na nagkaroon, ano ba yon? Bukol ba? Opo, nagkaroon po ako ng ovarian cyst, bali, ano po, in-advise ako ng OB-GYN ko na kailangan daw ipa-opera ko ASAP. Kasi nga po, yung bukol na yun sa loob ng right ovary ko, malaki na siya, parang kamao na siya kalaki. Yung kamao na, laki ng kamao ko, ganyan na po siya. Oh. Bali, nung Kasing laki ng kamao mo, malaki na yon. Sis. malaki na po, Okay. tubig po, may tubig siya. Kaya sabi sa akin, ipa-opera ko daw kaagad kasi baka daw pumutok. Okay. Siyempre po, sa private, medyo hihingan ako ng 60 to 100,000. 60,000 to 100,000. Opo, madam. Yun lang kasi po, yun nga po, habang uoperahan ako, kailangan ko ng cardiologist kasi may puso ako. Meron ka sa puso. O, so paano mo, anong ginawa mo? Paano ka natulungan ng ating product? Sabi ko po, hindi ko kaya ang ganon. Sabi ko, nagpipenta ko sa CMC, maraming sistema niya ng tulungan. Bakit hindi ko i-try? Bali, ang nangyari sa'yo, Ma'am RG, binibenta mo lang yung CMD, hindi ka umiinom? Hindi po. Kumbaga, may mga nagtitestimony sa akin, yung mga bumibili, ipipenta nila sa akin na natulungan sila ng product. So, ako, naniniwala, pero sabi ko, bakit ka hindi ko subukan? Sabi ko, kasi hindi ko lang bilang, halos na hindi ko sa akin pagkakwento ng kagalingan. Sabi ko, sige nga. Habang nag-iipon ka din ng pagpa-opera, pabalik-balik ako ng hospital. Hindi natin kaya yung ganong kalaki. Ay. Kaya nagpunta ka ng public. Okay. So, ganito nangyari, Ma'am RG, ha? Kasi ang alam ko, matagal ka na nagbebenta ng CMD. Yung pala, nininegosyo mo lang. Okay, so, nung nagkaroon ka ng ischemic heart disease, so nag-inom ka ng ating produkto. Opo, madam. Bali, nakadalawang bote lang po ako ng 30 ml kasi yung operation ko, naka-schedule na June 9. Kumbaga tayo ako na pabalik-balik ng hospital. Kumbaga, Kasi nire-ready ka. opo. O yan na, nanonood pala si Ma'am, si Ma'am Delia Villanueva. Ma'am Delia, ano ka nga, message ko sa akin kung clear ito sa Facebook. Yung mga nanonood kasi, kayo lang yung paraan ko para malaman ko kung clear yung ginagawa nating live interview. Kasi si Ma'am RG, saan ka? Irusin Sorsogon ba yan? Opo, madam. Okay, so pag-take mo ng CMD pala yung tinake mo noon, ano? Ilang drops tinatake mo araw-araw? Hindi ko na po madam lang. Basta anytime kasi may kasamang panic attack kapag ma-atake yung nervous ko tsaka yung parang nagpapalpitate ako. Nagpapalpitate. So, sa pag-take mo ng CMD, nawala ba yung ischemic heart disease mo? Yes, madam. Lahat po ng gamot na binigay sa akin, yung prescription na binigay sa akin ng cardiologist ko, hindi ko po binilang kasi pag uminom ako, para akong mamamatay na para akong sinasakal na po, ako. So, talagang CMD lang yung ininom mo, Ma'am RG? Yes, madam. Yes, madam. Kasi, kapag binili ko naman lahat yung reseta, pero nung hindi ka magandang epekto sa katawan ko, sinistak ko lahat yun. Okay. So, so nawala yung problema mo sa puso. Opo, madam. Oo. So, ano nangyari doon sa ovarian cyst? Yun po, yung first ko po na ma-admit sa hospital, siguro sa sound. Yun nga po, kasi laki ng kapao ko. Tapos yung naka-schedule na yung operasyon ko, pina-ultrasound ulit. Ganun pa rin sa kalaki. And then yung kumbaga, yun na yung ko, pina-admit na ako. Tapos sabi sa akin, magpa-ultra-vaginal ultrasound ako, ultrasound. Nagulat yung sabi sa akin ng OB-GYN ko, sabi ko nga yung dalawang magkasunod ng
ultrasound, Oo. tinitignan ko. Sabi, bakit parang ang laki ng pinagbago? Lumi Parang iba. Bakit? Lumiit Ako, ba? alam. Sabi sa akin, bakit ganun? Tapos sabi naman, baka natatakpan ng taba. Kasi sobrang taba ko talaga doon, madam. Mm. Yung inoperahan ako, nung inoperahan ako, kumbaga hindi naman ako totally nakatulog habang inooperahan ako, kinakausap nila ako. Tapos nagkakuha na niya sa akin, sabi sa akin, Oka, bakit ganito ang tiis na? Parang metric na itlog na lang siya ng manok. Okay. So, Ma'am RG, mula sa parang kamao, kalaki yung ovarian cyst mo, lumiit na parang itlog na lang. Alam mo, kung alam mo sana yung ating produkto, ha? Kung alam mo yung sana yung produkto natin, dapat inano mo siya, yung high dosage, kaya lang yun ilabas. Kaya lang ilabas. Pero anyway, ikaw ngayon, natuto ngayon na dapat bago ka maging effective na pusher ng ating produkto, dapat ikaw ay user. Napatunayan mo talaga. At sa ngayon, dyan ikaw yung masipag natin na distributor sa area ng Irusin, Sorsogon. Kumusta yung mga tinutulungan natin dyan? Ay, sobrang, napakarami ko na mga amazing na services. Ay, wow, talaga ha? Aabutin tayo ng Oo. isa-isa buo Oo. kumpisa po sa headache hanggang po sa kalinga ulo hanggang paa, internal at external. Ang dami-dami na pong natulungan. Oo, kaya ngayon Ma'am RG, sobrang inspirado ka ngayon sa ginagawa mong pagtulong sa mga taga Sorsogon. Ipagpatuloy mo yan at napatunayan mo na rin ang ating produkto sa health problems ng pamilya ay maaasahan mo talaga. Okay, so Ma'am RG, salamat po sa iyong time. Alam ko napakadami mong pwedeng ikwento kaya lang limitado yung ating oras. Ingat-ingat lang dyan sa area ng Sorsogon. Ipagpatuloy ang ating mission to help restore the health of people. Bye-bye, Ma'am RG. Thank you po. Okay. So, ayan. Actually, ang daming kwento niya ni Ma'am Argentina dyan sa area ng Sorsogon, katulad nung kanyang mother dear na dati ayaw uminom ng CMD kasi ayaw ng lasa. O, anong nangyari? Na-stroke. O, sabi ko, nakakahinayang talaga. Nakakahinayang na dapat umiinom sila ng CMD. Kasi alam mo sa mga listeners natin, because our HCI CMD, 35% ng solution ng ating power, ng ating CMD is magnesium. Magnesium is the silent guardian ng ating katawan. Oo, maraming sakit ang pwedeng dumapo sa katawan natin pag kulang ka sa magnesium. Ang kagandahan po, pag nagtitake tayo ng CMD, pinalalabnaw niya ang dugo. Oh, yung mga bara-bara sa puso, bara sa ugat, 'di ba? Yung mga bara sa utak, 'di ba? Kidney stone, gallstone. Nako, inaano talaga 'yan. Tinutunaw po 'yan. Oo, ilalabas at ilalabas. Kaya maiiwasan yung ma-stroke, maiiwasan po yung mga tinatawag natin na cardiac arrest. Okay? Sabi ko, hello po, ako po si Oscar Victa. Taga Taba, Basud, Cam Norte, edad 71. May nararamdaman na sakit po ang aking dibdib kapag nagtatrabaho o naglalakad. Kung nakikinig ka ngayon, Sir Oscar, oo, taga Basud ka. Ang pinakamalapit sa iyo na center is dyan sa Daet po. Eto ha, pag sinabi ko garantisado ikaw ay matutulungan, garantisado ikaw ay matutulungan. Kailangan lang bumisita ka sa CMD office. Iti-text ko sa iyo, sir, yung exact address kung saan ka pwedeng pumunta para sa inyong para sa matulungan ka ng aming product. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. At syempre, mag-aabang huli kayo bukas same time. Hinanap ko lang yung ating mga outlet. Kung kaya pang mag-announce mamaya, mag-announce tayo. And of course, yung mga taga-Albay, mga taga-Legazpi, malapit dito, please attend our health symposium. May 15, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. At for the meantime, eto muna,
mga outlet natin. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte. Of course, kasama rin sa mga listener natin sa 100.5 FM Cool Radio dyan sa Daet. Pakinggan na lang po natin yung mga center natin sa area ng Daet. O HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Turok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Ayan, andyan din si Mr. Joey Villanueva sa Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Okay, so ito ay pagpapatuloy natin yung ating mga center Ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan General Merchandise
Purok 3, Itba, Manito, Albay at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilaod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bremia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Porok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag natin ang mga distributor natin. Mr. Jeremias Balia sa Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Of course, si Ma'am Mariel sa Basa, Porok 7, Badian, UWAS, Albay. Hello kay Sir John Arnie Ramirez is watching. So anyway, sa mga listeners natin, ang bilis ng ating oras. O, habang may konti pang oras, try our new product. O, may bago tayong product ngayon. It's the CR Juice. Ano ba itong CR Juice na to? Talagang pababalik-balikin kayo sa CR. Magdi-detox po kayo. Ako na-experience ko na yung 1 week talaga ang gian sa katawan. At yung bang ano lang, talagang pag nailabas mo talaga, parang ibang klase. Oo, na feel mo talaga na natanggal yung mga toxins, na de-oil ka. Basahin ko na lang ito ha. ZR Juice, yan ang trademark ng ating company. Premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Enhances detoxification, digestion, de-oiling. O yan, fiber plus enzyme, multiple benefits. So, CR Juice helps improve digestive system, remove body toxins, enhance nutrient absorption, enhance body immune system. I-try nyo po yan at ma-experience nyo na mas magian ang iyong pakiramdam. And of course, yung iba sabi nila, nakabawa sila ng timbang. Okay? So, ayan, ubos na ating oras sa mga listeners natin. Kung may dagdag na tanong, pwede pa rin kayo magtanong. I-text lang po idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, sa aking cellphone number, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, sa mga taga-Albaya, please attend our health symposium May 15, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. So maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Ingat po tayo sa COVID. Bye-bye po sa inyong lahat.